Yun guys, isang mapagpalang gabi. Andito tayo ngayon sa rooftop sa mismong bayan ng Ordanita City. Ay nakita niyo yung yung signage ng KFC saka Chowking. Ang taas guys, nasa rooftop kami. Yun. Ito nga pala si Greta. Ayan si Kai. Ay si Kai pala to. Si Kai. Si Kai. Saka si Greta. Asan na si Greta? Greta! Ayan. Ito, virgin po. I-shoot po namin to ngayon guys. Ayan yun si Greta yung asawa niya. Greta! Yun. Dito kami sa rooftop. Ayun. Ito yung may-ari sir. Si Sir. Yun, Sir Frankie. Sir Frankie yung gustong magpa-stud. Yun si Sir Renz. Shoutout sa iyo sir. Yan sa mga gusto magpa-stud diyan, may available na male dito si Kai. Ayan si Kai. Ayan. Wag daw si Kuya Renz, may asawa na yan. Hindi pwedeng stud yan. Delikado. Si Kai lang po Ayun dito lang puntahan niyo lang po dito sa may likod ng CB Mall, sir. Ayan ng CB Mall. CB Mall sa Magic Mall. Ayan taas guys. Dito kami sa taas ang session. Ito yung CB Mall. Ito yung Magic Mall. Alright. Tara, let's go. Samahan nyo kami. Tira barkada. Tira. Sir, huwag mo namin kita kasi yung babae lang kumakakatos kanina. Kai. Kanina, okay siya. Tapos ngayon, ayaw niya na. Kai, hindi mo naman ng kunti. Kai. Kahina mo, Kai. Hina ka kanina. Gustong-gusto mo. Hinayo pa ka. Nakasunod sir, paglayin niyo silang para sabik na sabik siya. Kai. Nakapasok na. Hintay ko lang. Kai. Kunti lang. Baba mo ka lang dyan sa gilid sir. Sa gilid dito. Dito sir. Yan. Bubuha ka pa yun. Ay, bumababa. Dito kami gas po Utang ina mo. Kai, Bakit hindi ka nagmana sa akin? Utang ina mo. Ha? Pati ako madadamay sa Nakuhan mo. Kai. Iubos mo nila. Yan, kukuldit naman. Oo nga, butang ka naman. Baba mo lang sa gilid sir. Sa gilid lang. Dito. Opo. Matangkad pala yung babae sir. Galit mo siya. Sino? Yung lalaki. Pumasok. Oo sir. Utang. Sir, hawakan mo muna sir. Huwag mo siyang pupulasin. Kai. Take lang bumuga. Na. Yan na, nagalit yung babae. Gagaling mo ganyan sir Galing nyo. Kanina kami kakagatin kasi kami kanina Sir, sana nung 14 years old ako, tinawag ko na kayo. Hindi ba masyadong magaling si kanya? Hindi pa sanay si Hindi sir, ang gawin mo sir, bilan mo siya ng kung may mabibili kang Repamol dyan sa poultry. Pwede. Pero pag walang Repamol sir, Rugin E. Loading E. Oo. Para saan yun? Pampalakas po. Pampalakas ng romansa. 6 drive. Loading E pre. Dalawa. Ha? Dalawang Rugin E. Sagot mo na yun. Hindi ako na masasagot dito. Ako na. Magkakanin ka na sir. Mura lang yan sir, 20 lang isa. Oo. Ako na sasagot nun. Sagot mo na. Utang ina yan pre. Grabe na. Pinawang ko na sir. Tanga naka-virgin siya Lutok ka na. Tawagi mo. Yun lang palang gusto ko. Sayang ang tato. Sayang ang tato. Buti umakyat ako kanina talaga. Sabi ko, putang ina, ibang kilos nito ka ako. Binatawan ko na yan.